Hello guys, welcome back to my channel and thank you for liking. Pwede, i-like mo na ngayon yan, okay? Mag-subscribe ka na din. So, ngayong this time, kakain tayo ng balot. Yan, eating balot challenge. So, actually, first time ko po talagang kumain ng balot. And, ew, grabe, ayoko ng balot. Joke lang. Joke lang guys. Favorite kong balot, so dalawang pinili ko. Actually, kagabi pa to nakalimutan kong kainin. Pero sobrang busog na busog ako kagabi. Hindi ko nga naubos yung may natira pa nga ako ditong hotdog. Ayan o. Ang sarap ng hotdog. Grabe. Starter pack. Hotdog. Anyway, so yun. Kakain na tayo ng balot. Usan ko na siya. Ayan. Ayan na siya. Sana may sabaw. Ayan. Kita nyo ba yun? Wow. That's the best part. Ayan. Wow. Ayan. Hindi naman nagpo-focus. Then, tanggalin na natin yung kulapot niya. The kulapot. Oh. Grabe, nakakalakas daw to ng resistensya. Actually, sana hindi tayo ma-high blood kasi natulog lang tayo maghapon. Okay. Lumakas na ako. Sarap, grabe. Ayan guys, oh. Buksan natin. Kulang tayo ng kinuhang asin. Baka siya na yan sa dalawa. No. The balut. Sino sa inyo ang favorite ang balut din? Ayan na. Natin. Ayaw mag-focus guys. Ayan. Oops. Ayan. The best. Balut is everywhere. Asin. Sarap. Wait lang. Kuha pa tayo ng maraming asin. Wait for me there. Asin. Marami pang asin. Ayan. So, iodized salt. Yung kinuha natin. Ayan. Oh, that's our balot. Lagyan ng asin dyan. Then, peel. Wala akong kasama dito ngayon eh. Wow. Yung ulo na yun. Kain ko na yung ulo. Look at that. Insane, right? So, ngayong year na to, ito yung first balot ko ngayong year 2021. Sana hindi maging last. Oh, grabe. Ngayon yung sisiw. May feather pa.
Mm. Then, my favorite. Mm. Grabe, ang sarap. Yung white niya, hindi ko kinakain actually. So, sino sa inyo kumakain ng white ng balot? Kasi para sa akin, parang masyado siyang matigas eh. Pero bakit grabe ang daming white nito? So, sana yung maraming yellow. Then, second one. Balot, balot, balot. Balot. Ayan. Asin. Put some salt on it. So you eat balot. Then, slurp the soup. Slurp the soup. Grabe. Alam niyo yung soup niya parang lasang mais. Alam niyo yung mais, yellow corn, yung pinaglagahan ng mais. Ganun ang lasa niya. Ang corn soup. Ang sarap. Grabe guys. Ayan. Ooh. Grabe, masabaw to. Masabaw! Ayan. Then, ito natin yung sisiw. This is the chick. Oh! Pugutan ng ulo. The best. Then the yellow part. Ayan. Oh, grabe. And then that one. Ito hindi ko na kinakain. So that's it. That's how I eat balot. And grabe. Ala, grabe. Makas na ako. Let's cheers. Ayan, thank you guys for watching. And may natira pa isang hotdog. Dinner na natin to. And please don't forget to subscribe. Share this video if you want. Para yumaman tayo. Yumaman tayo. Don't let this flop. Subscribe to this amazing joker. Okay. See ya. Goodbye.